Pupunta lang tayo ng Santiago. Meron akong cravings ng empanada, kaya ayan. Pero magkano yung Comini na yan, no? Yung puti 4-5. Si Ellie, subscriber natin, matagal na raw. So bibigyan natin siya ng sticker. Yes sir, narinig ko kanina, bumibili ako dyan. Ay, ganun ba? Alright guys, ano ba, time check is 4:49, madilim na. Uulan na naman eh. It's rainy season na talaga guys. Pupunta lang tayo ng Santiago. Meron akong cravings ng empanada, kaya ayan. Test ko na rin yung bagong pwesto ng mic ko. As usual, suot ko pa rin yung aking jersey, ZeroVisibility jersey. So malapit na guys, malapit nang lumabas yung official na jersey natin. Makulimlems guys, makulimlems. Pahangin lang ulit. Nakaka-boring kasi sa bahay eh. Syempre sa rin lang na lalabas tayo, sama ko na rin kayo, diba? Mukhang doon lang sa amin ang makulimlim ah. Mataas pa araw dito, 4:53. The quest for empanada. Traffic pala. Nako! Madilim din doon sa pupuntahan ko guys. Santiago. Delikado tayo doon sa kan guys. Santiago. Pero tingnan natin, mabilisan lang naman tayo. Ayan, usong-uso dito yan guys. Walang helmet. Probinsya kasi. Mukhang hindi tayo makakalusot ngayon ah. Mga walang helmet. Huli yung mga walang helmet. Hindi ko lang alam kung official na nanguhuli sila ng walang helmet. Alright, tayo sa Santiago guys. Nakita nyo na yung traffic. So tinakbo ko lang ng 10-15 minutes with normal riding style. Oh! Normal riding style. Oh! Muntik ka na. Ano ba tinitignan mo? Muntik ka na. Binusinahan ko ba eh. Kala ko magpapangabot sila eh. Puset. Alright, dalaw tayo sa JBF saglit. Kung meron silang jacket. Grabe, dilim ng kalangitan no. Katakot. Parang anytime babagsak na yung ulan.
Sige ate, go po. Kita ko na JBF. Ayan. So tingin tayo kung anong makikita natin. Sir, tumitingin lang ng kuan, riding jacket. Yan lang available, sir. Duhan. Alright. Wala akong makita. Sir, magkano yung kuan? Comini na yan, no? Yung puti. 4.5. Sir, magkano naman yung kuan? Alpha 11 mo? 26. Alpha 70 wala kang stock. Ay, parang kuan din. Riding jacket din mismo. Meron lang hood siya. Ayos, simple lang. Ito sir, magkano to? 3.9 po. 3.9. Ayan, tabi ulit kami ni Motorap. Alright. Banking pa. Sige sir, thank you. Hanap po muna ako. Wala tayong nakahanap, pero ganda ng parka, ah. Parang gusto ko tuloy yung parka na yan. Oops. Tingin muna tayo kung kuan. Siguro next time sa ibang motorcycle shop naman tayo tumingin para o kaya gawin na lang kaya nating content yun. Bisita motorcycle shop, diba? Mukhang okay naman yun, ah. Mukhang okay naman na concept yun, ah. Bisitahin natin yung mga motorcycle shop na malapit sa atin, o kaya makita natin na magandang puntahan, di ba? So ayun nga guys, wala tayong napili sa JBF. Sa ngayon, bili muna tayo ng ating pinunta talaga dito, yung Ilocos Empanada. Pero hindi naman Ilocos to, Santiago's Empanada. Pwede rin yun. Alright, dito na tayo, malapit sa ating favorite na empanada. Ayan, meron pa ata. Meron pa. Ayan, bili tayo. Wa. Okay. Pabili po ng dalawa. Yan ang ating dala ngayon, yung ating Ninja 400. So hot pa rin siya, so hot. Right, so tapos na tayo dun sa ating errand dun. May nakakilala sa atin dito. Sir, anong pangalan mo? Eli po. Eli, ayan si Eli. Subscriber natin, matagal na raw. So bibigyan natin siya ng sticker. Ayan, so ayan. Thank you, ah. Sige po. Saan ka galing, Eli? Dito lang ako sa trabaho, sa video network. Ah, ganun ba? Kaya ba? Buti na tsampan mo ako dito. Yes sir, narinig ko kanina, bumibili ako dyan. Ay, ganun ba? Oh, sige, mamalengke muna ako, Eli, ah. Yun na nga, no? Tapos na tayong mamalengke. Meron pa nakakilala sa atin. May shoutout sa'yo, sir. And sabi niya matagal na raw siyang nakasubaybay. Thank you. Kasi kayo yung mga dahilan kung bakit nagpapatuloy ang channel. Nakabili naman na ako ng empanada ko. Pauwi na rin naman ako, pero ibang route yung dinaanan ko. Salamat sa pagsama sa akin, guys. So yun lang, I'll see you on my next ride. Peace.